Good morning, Rosal Kaina. Tara, labas tayo. Tignan natin yung buong paligid. Kasi may fog na naman. Maulap na naman. Maulap na naman ang kalangitan dito sa Rosal Kaina. Oh, kita niyo? Yan. Labas tayo konti. Yan, tingnan natin sa labas. Makikismis tayo. Wow! Yan. Talaga naman, ano na dito? Oh, 17 na. Pero grabe, oh. Wow! Hindi makita. Yan. Makapal talaga, makapal, maulap. Hindi ako nakita ng tao. Baka ako masita. Bawal kasi. Yan. Hindi makita. Ayun yung kapitbahay. Naglabas na ng basura. Malamig. Lamig. Ang ingay ng ibon. Okay, dito lang yan sa amin na. Dito lang ako sa tapat ng aming gate, ha. Hindi ako lumalabas. Ayan. Ay, diba? Guys, dito ko ngayon sa Ras Al Khaimah. Ayan. Grabe, ang kapal ng fog. Pero hindi pa nga gaano eh, kasi yung dito sa ano ko, ay maliwanag na. May gumagalaw-galaw. Ingay. Ay. Ayan. Tingin ako baka. Oh, ha? Gusto kong mangapit tayo. Gusto kong tumikado kay sa. Guys, tingin sa gilid kung may dumarating. Mabatas. Naririnig ko kasi. Teka, guys. Pass muna tayo, ha? Tingnan mo dito sa loob ng bahay. Maliwanag na wala na yung fog. Diba? Ikot ako doon kina Barbie. Ha? Ayan yung lemon. Ito pala yung unang video ko. Pakikita ko sa inyo kung asaan yung ano na yan. Ayun siya. Teka ha. Pakita ko sa inyo. Dudok talaga. Kaya lang, laki. Meron na siyang may honey na siya. Hindi talaga makita, oh. Pero ayan, oh. Kita naman siguro. Nakita nyo? Ayan yung honey. Tapos yung pugad. Ikutin natin doon sa kapitbahay. Tumingin tayo ng ng mga halaman. Papasyal ko kayo, tara. Ganito lang. Sa umaga, malamig kasi. Di ba namang ubok na to? Mga pitbahay, ang inday. Ay, ang damit. Kasi ay. Punta natin si Barbie. Ayan. Si Barbie. Ayan. Fog na.
Uwi ko na. Good morning, Barbie. Nag-vlog ako kasi tinik daw na ni Lolo ang aking may copyright strike. Yan. Guess who? Si Owapi Channel. Binisita ko siya dahil nagluluto siya ng ayan. Anong tawag dyan ba? Kamir. Alam mo kung paano. Ayan, parang bibingka, oh. Parang nagbibibingka. Tingin na kayo taong paano niya nilagay. Tinapulubay. O, diba? Yan, bilog-bilog, bilog-bilog, bilog-bilog. Dapat yan pala ang ilagay mong content, no? Alam mo, wala namang pupunta dito. Ganyan, oh, nakatapat lang sa'yo. Kaya puntahan ko muna yung bulaklak mo, ha? Yung bulaklak mo talaga pag-iinitan ko. Tignan nyo guys, yung bulaklak ni Barbie. Napakaganda ng kanyang bulaklak. Tulog pa si Mama. Ayan. Ang ganda-ganda ng kanyang bulaklak ko. Yan. Bulaklak yan ni Barbie. Yan. Yan. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Ayan pa. Oh. Yan. Ganda-ganda. Naririnig nyo, meron siyang merong puno ng ibon at saka ito. Ayan, puno ng limon na naman dito. Kaya lang wala dito mga ibon lang. Ayan. Kikita nyo, lumilipad. Maamo ang ibon dito. Hindi ko mukha ng ibon natin dyan. Kapag kami narinig na tao, agad-agad. Ayan, ayan. Ito. Ayan. Ang bulaklak ni Barbie. Ni Awapi TV. Ayan, oh. Lago-lago na. Diba? Guys, ang ganda. Diba? Ingit lang ako. Napit bahay ako. Ingit lang ako, oh. Ayan. Ito yung lemon nila. Ayun. Lumipad. Ayan. Hitik na hitik sa ito. Hitik na hitik sa sa bulaklak, oh. Ayan. Kunting panahon na lang, maano na yan. Ayan. Grabe. Hitik na hitik sa bulaklak. Dapat ito ang bahaya ng honeybee. Yung amin na maliit lang eh. Paano kasi ito malinis sa ilalim? Tingnan natin yan. Ayan. Punta tayo. Ayan. Ayan. Malinis kasi ilalim niya, oh. Ayan. Ayan. Malinis kasi. Kaya hindi siya binahaya ng honey. Ayan na. Diba? Ayan, oh. Yung puno niya. Ayan. Kaya lang ang titirik. Baka mauntog ako dito. Ayan, diba? Ayan. Wala man lang naligaw na honey. Ayan. Halika. Tingnan natin yung mangga nila. Akala nyo dyan lang sa atin may mangga ng ibang. Ayan, oh. Ayan ang mangga nila. Ayan. Parang iniputan ako. May ipot. Tumulo sa kamay ko. Tingnan natin. Asan na yung bunga? Ayan. Ayan, ayan, ayan. Kita niya? Ayan. Sarap. Nasim tuloy ako. Pwede lang talaga pitas yun. Ako. Ayan lang guys. Bye bye.